Hi guys! Amo ni akong bag. So, ano brown natin gani? Na, What's inside my bag challenge. Gakaon pa. So? So, ari akong bag. Halini sa South Africa. United States. Yes. South Africa. tubawad doon sa Kita nyo na gold ni sa gold. Na, siguro mga ano ni sa 24 karat gold. Siguro garot. Ano, report ka? So, ano, so, maganda talaga yung quality nito. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo. Di ba, ang ganda? Yan, ganda. Amo mo na, nana mo na. Oo, ano kaya Ay, parang focus. So, tingnan natin yung laman. So, yan. Di ba, ang ganda? Tingnan nyo. Wow! Tingnan nyo, palapit. Palapit. Ito Tagalog ka pala, hindi ka nagsisilip. Yan. So, sa loob ng bag ko, nandito yung, of course, ito ang ano ko, ano ba to? Ito yung ano ko, enrollment form nung first semester. Tingnan nyo. Yan. Ito naman yung ano, basta sa school to namon. School to namon. Yan. So, ayan. Tapos, ano ba to? Ito yung wallet ni Lisa. Ginawat. Kinuha ko to kasi gano'n ba yung laman nito? Tapos ito naman yung wallet ni Jana. Yan. Ang dami kong wallet na pinakuha ko. Isipin natin yung pera niya. Isipin. Machine pa sulod do. Wow! Damo kwarta si Jana, guys. Ara, iba ka naman si Tira, day. Yan. 100 and sincilios. Tapos, Ano siya kami si Tira, tag 90. dito naman yung wallet ko. At yung wallet ko galing to sa Amsterdam. Yes. Tapos may Amsterdam. Yes. Amsterdam. Ito galing to sa Cebu, Philippines. Oh my God, I miss Philippines. Tapos tingnan natin yung laman. Din ka subang. Bye-bye. Tapos andito yung library card ko. Yan. Ginagamit ko to kapag kukuha ko ng pera. Ano to? ATM card man. Tapos, ito, may letter, guys. Tingnan natin yung letter. Yan. Tingnan ulit natin. Ang daming letter, no? Yan. Acquaintance contribution. Pesos 100. BSN Ano 1 na? Science. September 7, 2018. Yan. Listahan. Tingnan nyo. Yan. Listahan yan. Tapos, tingnan pa natin yung iba. Yan, dito yung phone ko. Yan. Ginagamit ko to tuwing mag-vlog ako. Yes, at yung ginagamit ko tuwing nagpa-vlog ako. Galing to sa... Saan ba to galing, mami? Ay, Yaya. Tampa? Yaya. Yaya, saan nga to galing? Hindi sumasabat si Yaya. Ito ay galing sa Pakita bing screen, please. Laos. I-focus, please. Yan. Kasi mayaman kami. Pinapabato to naman kapag naglalaro kami. Shingam na. Tapos, tingnan natin yung iba. Yan, itong pinakamagandang ID sa buong kalibutan. Yan. Ayan. Nag-aaral ako sa Harvard University. Tapos, wow, may pera, bes! Tignan natin. Isipin natin. May bitchin 7 pesos and 25 centavos. Yan. 25. Yan, sumakay kami sa train sa Japan. Hogwarts. Yes. Hindi sa Japan, no. Yung Hogwarts na tapon ko na. Yan. Ang presyo ng train sa Japan is $10. Sa ilay, sa ato niya ako na ninyo. Wala na pong laman, so tingnan natin yung sa loob naman ng aking bag. Yan.
Wow! Ang ganda, no? May ano pa din, may secret pocket. Yan. Doon ko nilalagay yung mga secret. Uy, meron pang laman. Tingnan natin. Ay, wag na to, letter 2. Yeah, tapos yung ano ko, yes. So, ayun lang guys. So, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aming channel, andito sa, ilalim, click subscribe, tsaka like, and share. Comment na rin. And comment down below kung ano pang gusto ninyo mga challenge na gawin namin. So, bye guys! Uy! Tabot.